Mga Kalingap, at today ay pupuntahan po natin yung unang scout natin na naipasa kay Kalingap Rab, mga Kalingap, at kukumustahin po natin sila. Ito ho mga Kalingap, meron po silang bahay na, no? Yan po yung unang scout ko na naipasa kay Kalingap Rab. Walang iba po kundi si Samantha, mga Kalingap. Ayan po yung bahay nila, oh. Totoy, delikado tayo dito kay Totoy. Hello po, Nay. May bisita po kayo, ah. Ayan po. Si Samantha, oh, bless Samantha. Dalagang dalaga na Samantha, oh. Ilan taon na po si Samantha? 14. Malaki na si Totoy, oh. Kumusta na dito? Nagpasyal kami para mangumusta sa inyo. Kamusta yung pag-aaral? Ano lang, bakasyon na ngayon. Ano po, makaka-grade ano siya? Grade 8? Oo. Si Samantha, oh. Ano, kamusta yung pag-aaral? Grade 8 na. Sa sunod, grade 8 ka na. Patingin nga ng ngipin mo. Ilabas mo lahat. Yan. At meron po siyang pustiso. Okay man yung pustiso mo? Lalong gumanda na, eh. Kaso na ikaw ang wala pa, no? Kahit wala ngipin. Basta ang anak meron. Marami na niyang nangliligaw sa'yo. Wala pang naliligaw. Ano na yung pinaka problema ninyo dito? Ano lang, daw lang. Kuryente? Oo, pag nagkakarin, madilim. Kung gaano, gamit na yung solar. Dati pang solar na galing sa akin? May bago. Dalawa. Pero ayos pa yung solar na nabili natin doon sa kabila. Nagagamit pa. Nasira na. Nasira na yun? Tagal din, ano? Ilang years na? 2 years, 3 years? Na 3 years. 3 years. Ay, matagal na din, yung solar. Doon pa kayo sa kabila, Nay? Ngayon, Nay, saan si Noelin? Sa kapitbahay namin bahay na kabisila. Naglalayas din? Oo. Hindi, nagagala-gala. Oo. Magagala-gala. Tapos si Totoy. Si Mr. po, kamusta? Nasaan na? May sakit. May lagna. Lalong gumanda, mga Kalingap, si Samantha, pang Kalingap Angel na, oh. Oh. Oy, natutuwa. Ay, si Tatay. Natutuwa si... Magalagaan sa TikTok ko, nagsasayaw. Oh, Tay, kamusta? Lalaglag po si Tatay, eh. Tay, wala pa daw kayong dito, kuryente. Malapit na mag-kuryente. Oh, may libre tayong kuryente dyan. Yung libre, isang ilaw, saksakan. Yung ginawa ko dun sa sa iba kong, natulungan. Yung sa libre ba, yung napunta na lang. Nagaling-galing pa lang ako. Ano pong nangyari sa inyo? Ilang kaso? Oh. Magaling-galing na. Magaling-galing na. So, ang problema talaga, kuryente. Paano natin yan tayo maasikaso? Magkakakuryente na din yan. Baka pag nagkidlat talaga kuryente yun. Paano tayo? Nasaan na kayo sa pag-asikaso ng kuryente? Mayroon ng Meron na? Tungkol sa mga... Mahalo lang daw, eh. Kulang na lang akong 2,000. Ay, wala pa man 2,000. 2,000 daw ang kulang sa pagpakuryente para magkakuryente na kayo. Daw sa perma, pagka-perma nga,
mabayad ng... Mahirap pa dyan. Ngayon, bibigyan kita ng 2,000 para magkakuryente na kayo. Oo, pwede na. Oo. Eh, para Bigyan mo itong ng 2,000. Para tapos na. mahina ang bunga ng nyug ay. Mahina. Mura. Calvin? Ano po yan, anak sa pagkabinata? Joke lang po. Pamangkin. Oh, hindi, kunin mo yan. Gusto daw makita si Samantha. Tay, para magkakuryente na kayo, 2,000. Dapat pagbalik ko tayo, may kuryente na kayo. Ha? Walang ano ay. Matagal pa. Matagal baga tayo nakakabisita dito. Tagal? Oo. Dapat may kuryente na talaga. Mm. Salamat sa tulong sa pagpailaw. Mm. At libre lang naman yun. Sa bagay may bayad pa rin. Di pa rin libre, ano? Yan naman pati ang Calvin Bagaw. Poste. Ang poste, ayun o. Oo, may poste nga. Mamaya may kakausapin ako. Pwede atang may ano dyan. Dalaga na, tay. Tay, ingatan mo to. Baka maglabas to ng gabi. Itanan ito. Ay, Ha? maano ka Calvin? Diyan. Oo. Ay, kuryente. Hindi, ito. Pag naglabas to ng gabi, si Samantha, baka itanan niya ng lalaki dyan. Sabi, marami na nagkakagusto. Mga ano, Dalaga na eh. Marami nagkaka-crush. Eh di, ikaw na ang kinakausap tayo. Na-direkta na sa'yo. nasal sa akin at Ay, sa'yo? pa niya. Ay, mama. Oh. Ang anya pa sabi ng Uy! Ay! ay, marami sa'yo rules at gandang sa'yo lang. Mm. Ay, kawaki lang na magpapras sa'yo. Oo. Nag-asawa pa man ah. Sabi ko sa kanya. Maasawa ka na? Pero marami pa po. Kailan ka maasawa? Pakatapos ng pag-aaral? Ha? Tinatingin si papa mo. Hintay mo yan. Hintay mo si Tutoy. Hindi ko kasama ko eh. Ano lang po yan mga kalingap. Ano lang mga kalingap. Biro lang yun. Mga joke-joke lang. Joke lang. At yun lang po ang kulang dito kuryente. Kaya sana makakuryente na. Pagbalik namin meron na po itong pailaw sa kanila. Balik ang mga bago katapusan ng mga meron na yan. Katapusan ng Mayo tay. Sige tay. At yun yung ano. Anong gusto mong mangyari Samantha sa bahay nyo? Ano pang ano? Ang pabili. O yan na, magkakailaw na. Oo, kasi pag gabi, di ka na makakapagpaganda niyan. Gusto lang o, mga sinulat. Binili muna. Marami daw nagkakakrush sa'yo. Ha? Sino-sino? Kilala. Hindi mo kilala. Paano mo manasabi yung may gusto sa'yo? Dapat pala may ano ito ng itak. May dala, may tagkos ng itak. Ano tay? Pag may kagusto, putol agad. Putol lang kamay. Joke lang. Calvin, marami siguro ang inaano mo. May tulungan din. Marami din tayo. Busy nga minsan nakaka-stress na din. Pero kapag masarap sa pakiramdam kapag Kasi yung nakakatulong po ay. saan to galing na yun? Layas din to. Kala hindi mo na kilala si Kuya Malvin. Saan ka galing? Saan ka galing? Mahingi ng cellphone. Wala kaming dala. Bakit ganong gagawin mo sa cellphone? Matawang bata ko dyan. Patay tayo dyan. Matawag sa jowa mo. May jowa ka na? Ilan? Dalawa. Ay, patay tayo dyan. Dalawa. Masaya dito. Tayo. Kahit na kahit na sabihin natin na yung medyo isip bata, pero masaya pa rin. Dalawa yan. Si Tutoy, special. Ay, siya rin yan po. Pero masaya pa rin kasi nakaka din sila. Ito po, siya pa rin po ito. Di tatlo. Tatlo po yan. Especially si
Oo, grabe po mga kalingap. At ito lang tay, ingatan, alam mo man niya kasi babae bagaan, mahirap magkaanak din ng babae, lalo't maganda. Ano, mulat sa pool, ano yan eh. Hindi naman na muntik na siyang makuha, makidnap. Ay, wala pa man. Safe pa yan dito kasi, safe pa yan dito sa lugar natin. Doon sa ibang lugar, uso yung kidnap. Maraming nakuha na po ano. Oo. At dito buti naman sa atin, wala man masyadong ganyan. At Ikaw na po Alvin ng ano niya? drive. Mag-drive? Hindi talagang may marunong mag-drive. Bigay lang yan ng Panginoon. Marunong lang. At magki-grade 8 na daw ito, ano tay? Mag-drive po. Anong pangarap mo tay dito? Dito tay, anong pangarap mo kay Samantha? Ha? Alam ko po siya. Ano niya? Pangarap ko dyan, magkakawit ng nyug. Kung malayin na ako ito, ano pangarap mo sa Huwag kakawit ng nyug daw, gusto ni Papa mo, kaya mo ba? Ha? Kaya mo? Ayaw mo? Anong gusto mo? Ha? Alam ko na ang gusto mo. Yung tagadala na lang ng suklot. Yan. Yung tagadala. Hindi din yun? Ayaw mo din nun? Ano nga ang gusto mo? Yung baby, ano mo? O, yun. Gusto mong beauty queen. Anong gusto mo daw maging parang kita? Mag-teacher. Gusto mo mag-teacher? Ako Alvin ng ano ko ay. Oo, sige tayo. Okay lang. At di man din kami magtatagal. Ako ay. Stewardess. Sa aeroplano yun. Ano yun? Mag-artista? Gusto mo astronaut. Oh, model. Model na lang kasi walang masyadong mahirap sa model. Yan, model. Kuya Alvin ang Gusto mo mag-model? sa'yo. Ayan. Ayan po. At gusto mo mag-model na baka pwede ka sa Kalingap Angel din. Ano? At yan ang ipin mo. Maganda ng ipin mo. Yeah. Tapos, Yan. yan. Dapat nasa ka din, Magaling pa din siya mag-sayaw ay. Na TikTok siya. Malay mo, isama. O, nasayaw siya. Na TikTok. Na TikTok. O, pag nabisita ka ni Kalingap Rob, malay mo, isama ka niya na sa Kalingap Angel. Kasi nung na-vlog to, bata pang masyado ay. Ngayon, dalaga na, pwede na. Kalingap Angel. Ano ni? Important. Oo. At sige tay, at pagbalik namin, sana may kuryente na kayo. Mahirap kasing kitain din ng pera eh. Laging pambili ng bigas ang nangyayari kapag ka may kunting kita, Kunting kita po. May 300 ay, ay, halos kulang pa yan. Gapon. Anong TV? Anong TV malaki? Nay! Nainom ba si tatay? Bihira kumain. Bihira. May birthday. Puti naman na tay. Mabait man palang si tatay. Birthday nga ngayon na May 2. May 2. Advance na tay. Advance happy birthday sa May. Paano yun Samantha? Kalingap Angel na talaga ito. Maano na kami? Kalingap Angel ka na yan. Alis na kami agad. Magkakasahod ka na kay Kwerap niyan. Kalingap Angel na talaga. Ang laki na ng pagbabago ni Samantha. Masayaw ka na yan. Lalong gumanda siya nung nagkangipin siya. Sige po, tay, nay. At Noelin, maalis na kami ha. God bless sa inyo ha. At pray lagi ha. Pray. O yan, very good. At pagbalik ko na lang tayo, mapailaw tayo dito. Sa May katapusan. At yan po, nagbigay tayo para yung kulang ba nila. Napailaw na sila. Yan lang ngayon. At salamat po. God bless. Yan. Salamat po mga kalingap. Paalam muna dito sa vlog. Ayan. God bless po sa lahat. Bisita po natin yung pinakauna natin na i-refer kay Kalingap Rob. Salamat po. And God bless.